guys, oh, meron sila guys na ano, 4. 1, 2, 3, 4. Ayun, nauna na yung mother-in-law ko tsaka yung anak ko guys, oh. Ayan, oh. Dito kasi guys, pag bibili ka, ikaw ang mamimitas. May upa, oh. Dito guys, maliliit pa. Ito naman guys, yung pangalawang ano, bahay-bahay. Ay, bagong harvest ata. Kasi unti pa lang yung ano, mga hinog. Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, dami, oh. Kaso unti pa lang yung mga hinog. Doon sa dulo ang marami. Murmur, oh. Ito pa guys, oh. Ito yung pangatlo. Oh, 5. Yes. Guys, lima pala na ano, bahay-bahay. Nandito ang maraming hinog guys. Ito, ang laki. Nauna na yung anak ko guys, oh. Ayan guys, oh, namimita sila yung may-ari guys. Nag-harvest sila. Ayun, oh. Guys, oh. Ayan. Ang dami guys, oh. Ayan guys, may sobrang laki guys. Ayan, oh. Ayan. Dami guys. Kung isang taon guys, pumunta rin kami dito, namili rin kami. Pumitas rin kami dito ng ano. Ayan. Ayan guys, ang may-ari guys, oh. Nag-harvest sila. Ayan. Yun, hanggang sa dulo pa guys, oh, ang haba nito. Ayan. Ayan, ang dami guys, oh. Ito, oh, hinog na guys, oh. Guys, dito sa biyanan ko guys, mayroon ding strawberry guys, oh. Yan, malalaki na siya. Ngayon guys, lumaki na siya. Nung umuulan pa ng yelo, akala ko mamamatay sila guys. Ayan guys, oh. Namulaklak na nga sila guys, oh. Ayan. Ayan, may isa pa dito guys. Sabi ng asawa ko guys, ito daw na strawberry, kumakalat daw to. Ayan, oh. Ayun dun. Kusang tumutubo yan guys. Kumakalat. Halimbawa guys, pag ang isang strawberry guys na nabulok na, itapon mo dyan. Mabubuhay yan. Paano masabi?
Tapos, kakalat siya, guys. Ayan, guys, oh. Dumami na siya. Ayan. Mamumunga na siguro to, guys. Kasi namulaklak na, oh. Ayan, oh. Strawberry yan, guys. Ayan. 2,000 years later. Guys, dito ulit kami sa bahay ng binan ko, guys. Bisita kami, guys. Silipin natin, guys, yung ano, yung labanosa. Yun, guys, namulaklak na, guys. Ang tataas na. Yun din, oh, guys. Nakita nyo yan? Nakita nyo yan, guys? Ayan na, guys, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ang tataas na nila, guys. At saka marami ng bulaklak. Oh, ayan, my God! Oh, no! Di ba? Ayan, oh. Ayan. Ayan. Oh, di ba? Lakas ng hangin, guys. Tapos ang lamig. Ayan, guys. Oh, oh, di ba? Ang ganda tingnan, guys. Oh. Yan, ang ganda. Tsaka yung mga mani, guys, namulaklak na din sila. Ayan, oh. Oh, 'di ba nung nag-aabuno pa lang sila nitong ano, labanos, pinakita ko sa inyo tong mani, ang liliit pa lang. Ngayon sobrang lalaki na, guys. Ayan. Ayan, oh, ayan. Yan, punta tayo dun sa unahan, guys. Ayan, guys, malalaki na yung mani dun sa unahan. Ayan. Ito, guys, oh, ang ganda ng bulaklak, guys. Ang ganda tingnan. Yee! Ang ganda tingnan, guys. Pero, di nyo alam, guys, ang baho ng bulaklak na to. Hindi naman siya sobrang baho, guys. Pero, para sa akin, mabaho. Nababahoan ako, guys. Ayun, oh. Dami, oh. Yan. Kapag wala na yan, guys, bulaklak siguro, ha-harvestan na siya. Ayan. Ayun din sa kapitbahay ng biyanan ko, guys, oh. Marami na rin bulaklak. Ayan. Ayun. Ito, guys, oh. Ang tataas na ng mani, guys, oh. Ang ganda na, oh. Oh. Mani yan, guys. Ayan. Diba, guys? Punta tayo dun, guys, sa kabila. Meron pa kasi dun, eh. Ayan, lettuce, guys, oh. Lumaki na rin yung mga lettuce, guys. Ayan, oh. Ayan, guys, mayroon din ditong unti. Ayan. Ayan, guys, oh. Mga lettuce yun, guys. Ito kakaibang lettuce yan, eh. Ayan. Ayan. Tsaka ito, oh. Yung tanim din ng biyanan kong lettuce. Ayan. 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 Diba? Diba? Good afternoon, guys. Alas 3 na ng hapon dito sa China, guys. Nandito kami kinabiyanan. Mag-harvest ako, guys, ng ng lettuce. Gusto ko kasi, guys, kumain ng salad. Ayan, may mga malalaki na naman na, guys, oh. Ayan, oh. Ito yung kukunin ko, guys, oh. Ito, oh. Ito, guys, oh. Malaki na siya, guys. Ito, guys, pangkuha ko, guys, oh. Ayan. Paano pa to? Gaganyanin ko lang siya, guys. Oh, diba, guys? Ang bilis. Ayan, ang sarap nito, guys. Kinakain ko to, guys.
Kahit hindi ilagay sa salad guys, kinakain ko to. O, diba guys, ang ganda oh. Marami na sa isang puno. Ayan. Punta tayo dun sa unan guys. Ayan, maliliit pa yung iba guys oh. Ayan. Ayan, may mga malalaki na rin. Pero ang kukunin ko guys, yung nandun sa kabila. Ayan. Ayan guys oh. Ayan. Kunin natin guys. Gagawa ako ng salad guys. Ayan. Ayan. Tama na siguro to. Ay, may nasamang ano, maliit. May nasama guys na maliit oh. Itanim ko ulit guys yung maliit. Sayang nito guys. Ayan. Itanim natin ulit. Balik natin din sa kinuhanan natin sa kanila. Yan. Mabubuhay na yun guys. Diba? Yan. Nakakuha na ako ng 2 puno. Oh, diba? Ang ganda guys. Fresh na fresh. Fresh from the farm. Yan guys, oh. Yung mga lupa-lupa pa siya guys, oh. Huhugasan ko naman yan guys. Bago ko kainin. Tama na to guys, kasi marami na to. Yung asawa ko guys, hindi siya mahilig nito. Nagtatanim sila nito, pero hindi naman sila mahilig. Ayan, oh. Minsan kumakain din sila, pero hindi talaga yung hilig na hilig talaga nilang kumain ito. Pero ang dami nilang tanim. Ayan, oh. Sarap nito guys, lettuce. May isa pang tawag nito guys, lechugas. Pero ang alam ko guys, yung lechugas, yung pabilog siya guys na parang repolyo. Yun ang lechugas, ang alam ko. Ayan, ito lettuce. Sarap nito guys. Ano pa bang harvestan natin? Okay na to guys. Next time naman yung iba. Pag bumalik kami dito. Ayan guys. Kumuha din pala ako guys ng ano. Ito oh. Wala na kasi kami dun eh. Sa bahay. Ayan. Ayan oh. Yung ginagamit pang gisa. Pag nagluluto. Diba guys? Ang lettuce ni biyanan. Binawasan ko na. Wala yung biyanan kong babae guys, nasa trabaho. Yung biyanan kong lalaki lang nandito, kasama namin, umuwi dito. Diba? Ito guys, sino gustong lettuce, PM lang kayo sa akin guys. Comment down below. Papadalan ko kayo guys. And guys oh. Pag may mag-comment sa akin guys kung sinong gustong lettuce, ito haharvestin ko to lahat. Papadala ko to sa inyo lahat. Ayan. Ayan oh. Pag lumaki na to, haharvestin ko yan lahat. Kahit saan man kayong lupalop. Papadala ko to sa inyo. Tapos sasabihin ng biyanan ko, saan na dito yung mga lettuce ko? Patay. Patay ang lola nyo. Ayan o.